Aakyat tayo ng Vera Falls dun sa bundok na yon. Malapit na siya sa bukid. Ang pangalan ng lugar na yon ay Malinaw, Albay. So tara, aakyat muna tayo. Ayun, magmula dito sa signboard ay babiyahe tayo hanggang Malinaw sa Vera Falls ng 30 minutes or kulang-kulang 30 minutes. Okay na. Ayun, nandito na tayo sa parking ng Vera Falls. Pababa. Medyo madalas ang daan dito. Kasya dito mga 20 na kotse, tapos mga 50 na motor. So ayun, nasa baba ang Vera Falls. Pababa na tayo para mapuntahan ang Vera Falls. Let's go! Para mag-swimming. Mabayad naman, okay? Kunti lang naligo ngayon. Hindi nga. Ayun, maganda tambayan dun, oh. Ayun, may tumalo na. Maligo na ako.
Ito yung mga lamesa or mga ano, cottage na pwedeng arkilahin. Dito silip. Tanaw na tanaw natin ang ano. Ito pakho, kinakain to. Kinakain to mga kapatid. Sarap yan. Alamay pa saro? Ha? Alamay pa saro?